to Host Guide 1, Solo Live. Bago mag-live, siguraduhin palitan yung cover photo nyo. Pindutin nyo yung change cover sa taas sa kaliwa. Pwede nyo rin i-add ng title sa live nyo. Pumili ng tag tungkol sa live nyo. Pwede kayo pumili hanggang 3 tag. Pagpipili ng tamang tag, nakakatulong makita kayo para i-push ng system sa tamang viewers. Habang naka-solo live, i-swipe down ang screen ng phone nyo. May lalabas na list at info. Pwede nyo ilipat or palitan ng title at tag sa live nyo dito. Pwede nyo rin makita kung ilang oras na kayo naka-live at ilang bins, viewers, fans, at total viewers habang naka-live kayo. Nandito rin nakalista yung mga admin na naset nyo. Dito nyo rin pwedeng bawasan or palitan ng admin nyo. Para mag-kick, mute, o mag-set ng admin, pindutin nyo yung name nila, tapos may lalabas yung profile. Sa taas na kaliwa, may maliit na nakalagay na manage. Pindutin nyo yung manage para mag-pop up, piliin nyo yung gusto nyong gawin sa viewers. Ang pag-kick at mute, mawawala pag nag-end live ang host. Sa baba may mga icon. Umpisa sa kaliwa, may chat bubble icon na gagamitin kung gusto i-chat ang host habang naka-live siya. Susunod, ang 3 line nakadagdag ng mga effects sa live nila. Una, ang mirror na nagpapa-reverse yung nakikita ng mga viewers pero hindi nakikita ng host yung effect. Flip, ililipat ang camera na gagamitin yun sa harap papunta sa likod na camera. Sticker naman ang nagdadagdag sa live nyo. Yung sticker na pwede nyo ilagay doon para malaman sa mga viewers. Pwede nyo ilagay dito yung social media nyo o pwede rin i-promote yung PK nyo. Susunod na icon, ang may 2 tao. Dito pwede nyo i-on o i-off ang autoguess para hindi bigla umaakyat ang mga viewers. Maganda i-off ito. Pag naka-off ito, kailangan ng viewers mag-request para magpa-guest sa live ng host. Minsan, kung nagpa-guest live, pwede maapekto yung connection na pwede mag-lag ang host. Sa tabi ng GIF icon, may dilaw na kulay parang Pac-Man. Pindutin yun para may lumabas na iba option. Ang match, ipapamatch kayo sa mga iba naka-live ngayon na nagpindot rin ng match. Para i-disconnect, pindutin yung match, tapos i-disconnect para i-cancel. Line, pindutin ang line, pwede kayo pumili ng gusto nyong i-line. Ilagay nyo yung Bigo ID nila o kung naka-follow kayo sa isa't isa, may lalabas sa baba. Kailangan nila i-accept ang invitation para mag-connect yung line. PK and setting e-time. PK o player knockout ay labanan siya kung sino makakuha ng maraming bin sa 2 host. Para mag-invite ng PK, una, i-line nyo yung ka-PK nyo, tapos pindutin nyo yung PK, tapos iset ang time at ilang rounds. Para sa 3x3 or 3 versus 3 na PK, una yung leader, i-invite niya muna ang leader ng kabilang ka-PK bago nila i-invite yung mga kasama nila. Para mag-set ng 3 versus 3 PK, una pipindutin yung Pac-Man, tapos yung Team PK, bago i-invite, iset muna yung time. How to fill up the Sign With Us. Pagkatapos ng audition, hihintay ka ng 2 to 3 days para lumabas ang Sign With Us sa Bigo nyo. Makikita yun sa profile mo, sa baba ng settings. Pindutin yon para i-direct kayo sa broadcaster verification. Pindutin nyo yung ipapa-fill up kayo ng form. Sa unang step, ilalagay yung phone number nyo at country. Sa baba yung email address. Sa susunod na step, pipindutin nyo yung send para makatanggap kayo ng verification code. Ilagay ang ID number nyo, hindi yung Bigo ID, ID number. Tapos, i-fill up nyo yung ibang personal na info nyo sa bank info. Ilagay ang mga kailangan. Kung wala, pwede nyo gamitin yung info ng kakilala nyo.
Kung hindi sa inyo ang bank card, kailangan may payment certificate kayo. Ang payment certificate, pipicturan ang sulat na may nakalagay na pumapayag yung owner ng bank card na gamitin yung info nila para sa sign with us nyo. Kung wala kayo kakilala na may bank card, lumapit sa agency manager para matulungan kayo ikompleto yung sign with us nyo. Kailangan i-fill up lahat at i-upload lahat ng picture para matuloy sa susunod na step hanggang matapos yung sign with us nyo. Pag naulit yung sign with us nyo, i-check nyo ang message sa Bigo para malaman ano ang mali sa nalagay nyo.